Hello everyone, welcome to my YouTube channel. It's me, Dyna Tolentino. So, ang pag-uusapan po natin ay tungkol sa hospital bill. Ito pong hospital bill na to, mararanasan po natin to kung nakakumpay ng isang pasyente tapos po ay lalabas na sila. Ngayon, meron po silang hospital bill na tinatawag. Ngayon, kung halimbawa po malaki yung hospital bill nyo, hindi nyo po siya kayang bayaran, pwede nyo po silang ihingi ng hospital bill assistance sa Dswd Batasan. Yun nga lang po, may mga kaukulan siyang requirements. So, kailangan po pag nagpunta po kayo dun sa Dswd Batasan, may mga requirements po silang hinihingi. Kailangan po makumpleto nyo po yun para mabigyan po yung kailangan yung tulong. Nagbibigay po sila ng financial na tulong. Nagbibigay din po sila ng guarantee letter. Kapag po medyo malaki po yung tinatawag din yung hospital bill amount, guarantee letter po yung binibigay nila. Then pagka naman po medyo maliit lang naman po yung bill amount ng hospital bill niyo, bibigay din po sila ng financial. So, ganun po. Kailangan nyo lang po talaga ng mas maganda at maayos at tama po yung mga requirements ninyong ipapasa sa kanila. Puro original po. Then, Xerox din po. So, kung gusto nyo pong malaman yung mga requirements ng hospital bill, panoorin nyo po itong video to. At ito po yung mga requirements ng hospital bill assistance sa Dswd Batasan po. Po yung hospital bill requirements. Number 1 po, medical abstract certificate within license, signature of attending physician date and valid within 3 months. Yan po ay kailangan at yan po ay ibinibigay ng doktor na nag-check up po sa inyo. Then number 2 po is barangay indigency. Ito po tinatawag na barangay indigency. Kinukuha po ito sa ating barangay na kung saan kayo nakatira. Libre din po yan, wala po yung bayad. Binibigay po yung barangay indigency yan. Then, number 3 po, ang ating kailangan ay itong statement of account billing ng hospital. Yan pong statement of account billing hospital bill. Kinukuha po yan doon sa information billing ng hospital. Diyan po nakasaad kung magkano po yung bill na babayaran natin. Kaya, kung saan po kayo nakakumpay na hospital, doon din po yan kinukuha. Then, itong number 4 is valid patient ng pasyente at representative. Kailangan po meron kayong mga valid ID ng isang pasyente at ng isang representative. Then, yung number 5 po is social case study from LGU. Yung pong social case study from LGU, yan po ay kinukuha sa munisipyo po ng MSWD. Doon po kayo magpapagawa ng social case study. Doon po yan nakasulat yung information ng pasyente at yung pamilya ng pasyente. Nakasulat po dyan, yan yung po yung nilalaman ng social case study. So, yun naman po number 6, referral letter from legislative. Applicable po yan kung meron kayo. Yung po yan yung referral letter or endorsement letter na nanggagaling po sa halimbawa, senator. Kasi po, pag may ganyan kayo, i-assist po kagad kayo din ng Dswd. Pagka po meron kayong referral letter from senators kasi po may pondo sila dun. Ngayon din po, yan naman pong tinatawag na hospital bill requirements. Kahit po wala kayong schedule, priority rin po yan ng Dswd makapasok kayo dun. Kahit po wala kayong schedule. Basta po complete yung requirements nyo, lahat ng hihingi nila ay kompleto. Yan po. Thank you po. Yan po yung kompleto. So, thank you po. Yan po yung nagawa kong video. Sana po may natutunan kayo kung paano po ba humingi ng hospital bill assistance sa Dswd. So, subscribe nyo na lang po ako, Dyna Tolentino. And thank you. God bless.